guys, ngayon ituturo ko kung paano i-upgrade ng memory ang Asus X507ZD. Bago tayo magsimula, kailanganin natin ito: prying tool at saka mini screwdriver. So, simulan na natin. Okay guys, simulan na natin. Tanggalin natin yung mga screw. Yun lang. Yan away ko tamba. Paano si Boy? Nag-vlog ko yung si Boy ba? Shout out kay Ski Boy, technician ng bangkal. Shout out kay Ski Boy. Mga gusto magpa-repair niya doon sa bangkal, punta ka lang yun si Ski Boy. Okay guys, natanggalan natin lahat ng screw. So, tanggalin natin yung keyboard. Dito tayo magsisimula gamit ang prying tool. Okay, dahan-dahanin nyo lang guys. Guys, pwede natin itong tanggalin, pero dahan-dahanin nyo guys kasi sa loob may flex ito para sa keyboard, backlit at saka sa mousepad. Okay, so guys, nandito guys, oh. Yan guys, itong isa para sa backlit, ito para sa touchpad, at ito naman para sa keyboard. So tanggalin natin yan. Kung may tweezer kayo guys, pwede rin kayong gumamit ng tweezer para hindi kayo mahirapan sa pagtanggal ng flex. Okay. Okay guys, ito na yung mainboard nya. Okay. Bago natin baklasin yung mainboard guys, make sure matanggal natin tong connector ng battery para maiwasan ang static. So tanggalin natin to, may lock ito. Ganyan, tulak nyo pa ganun. Tapos tanggalin to. Okay.
Tanggal na. Tapos, unahin natin tanggalin ang battery. Screw yan, dito din. Yung memory slot neto guys is nasa ilalim. Kailangan talaga nating baklasin lahat. Una, yung battery. Yung battery nya. Susunod na babaklasin natin is yung hard disk. Okay, tanggalin natin guys yung hard disk nya. Iangat nyo konti lang. Tapos, tanggalin. Yun. Tapos, ang susunod natin is ito, wifi card. Ito guys. Ito. Okay, tanggal na. So, tanggalin natin. Yun. Tanggalin natin ito, yung connector. Tabi mo lang. Tapos, susunod natin yung flex. Tanggalin natin yung flex. Para matanggal guys, ganyan guys oh. Tapos, yun. May lock kasi ito guys. Susunod ko guys ito. Itong cable na to. Tapos, isusunod natin yung sa fan. Tabi nyo lang yung mga screw guys. Make sure, tandaan nyo guys kung saan nakalagay yan. Para pagbalik nyo, hindi kayo malito. Tapos isusunod natin guys itong fan. Huli na yung mainboard natin, ano? Tatanggalin. Okay, so guys, tanggalin natin to guys para sa fan. Okay, tanggal na siya guys. Tapos, tanggalin natin yung fan. Yun. Ito guys. Angat nyo konti lang, yun. Oh. Kita nyo to guys. Kabuk na to guys. Yan yung nakakakos ng overheat ng unit ninyo. Okay. May dalawa pang screw dito guys. Kailangan natin tanggalin to para mabaklas natin yung mainboard. Guys, tanggalin muna natin to kasi nakadikit pa itong EDP cable. Dahan-dahan lang, yun. Tanggalin natin to. Okay. So, check natin kung may mga screw pa ba. Okay, wala na guys. Iangat natin ito ng konti. Yan. Yan. Tapos, tanggalin natin yung mainboard.
nyo lang konti guys, dahan-dahan. Tapos dito, unahin nyo lang sa ano, yung salan cup nya. Yun. So, ito yung main board nya guys. Ito. Tsaka magdadagdag tayo ng memory. So guys. Wait lang guys ha. Dalawang memory yung idadagdag natin guys. Para mas mabilis at malaki yung memory ng laptop ninyo. Okay, saglit lang guys. Tuloy tayo guys. Tanggalin natin tong memory. Ito. Sorry. Bulat yung kamay ko. Ayan. Guys, ito yung idadagdag natin guys. Sa unit natin. Okay, so dagdag na natin guys. At yung memory pala na ginamit natin is A-Data yung brand, 2666 MHz at saka 8 GB each. So total of 16 GB lahat guys. Okay. Okay, pangalawa. Okay, ganyan guys oh. Ganyan. Tapos ipasok nyo dahan-dahan. Pag pumasok na siya, press nyo sa gitna dito guys. Yun. Okay na yung lock. Okay na din. So okay na guys. Nakapag-upgrade na tayo ng memory. Total of 16 GB to. Okay, so ibalik na natin mainboard. Dito para hindi tayo mahirapan, alalayan natin ng mauna yung LAN cap nya. Okay guys, tapos isusunod natin ito sa hinge, sa may hinges. Yun. Tapos i-screw natin guys. Guys, yung isusunod natin yung EDP cable nya. Okay, yan. Tapos isusunod natin yung fan. Subukan natin guys, ibalik yung fan na hindi natatanggalin yung hinge. Magpapasok ba siya o hindi? Bukan natin.
pumasok siya, guys. Okay. Ang screw naman may hinge banda. Tapos isusunod natin yung Wi-Fi card niya. Tapos isusunod natin itong cable para sa Wi-Fi. Tapos cable niya. Tapos ito naman sa fan. Yan. Tapos susunod natin to ito IOFlex. Susunod natin yung hard disk. Okay. Tapos yung screw ng hard disk. Yung screw ng mainboard. Yung panghuli is battery. Tanggalin muna natin ito, guys. Yung IOFlex. Balik natin ito, guys, yung IOFlex nya. Tapos yung mga screw ng battery. At yung panghuli, guys, is yung keyboard. Ibalik natin to, guys. Itong kulay brown para sa backlit to, guys. Itong medyo malapad sa keyboard. At itong isa naman is para sa touchpad nya. Touchpad. Okay, so unahin natin to yung keyboard. Tapos yung sa backlit. Okay, guys, para hindi tayo mahirapan, guys, maglagay tayo ng isa pa, guys. This stand siguro nya. So dito banda siguro. Yan. Hindi na tayo mahirapan. Terus yung
lakad niya. Ang panghuli guys is yung battery nya. Tapos yung lock ng battery, huwag kalimutan. Yun. Tayo guys. Subukan natin panlarin yung laptop. Yun. Ano siya guys? Oops. Mag-boot siya diretso. Antayin muna natin guys. Okay, nakapag-boot na guys. Okay, wala tayong password na ito guys. So, sa BIOS na lang natin i-check guys. Okay, pandarin natin guys. Post press yung escape key para makapasok tayo sa BIOS. Set up, yun. 16 gig na siya guys. Yun. Okay na guys. Salamat sa panonood. At okay, tapos na tayo. Salamat sa panonood. At sana may natutunan kayo sa video tutorial na to. At sana huwag kalimutang mag-like, share at subscribe dito.